Hi, welcome to our channel. Yung first term, second term, and third terms, sa first term ay perfect square. Last term dito ay perfect square. Ito 5, you know, 5x, then square natin siya. Ito naman, 16 ay perfect square, 4, square root ng 16 ng 4, then square natin yan. Okay, then plus 5x, then 4y. Tama ba? Ano naman yung middle terms? So, 2, i-multiply natin itong 2 square 2. I-multiply natin kay 5x at saka kay 4y. Then, 2 times 5, 10 times 4, 40. 40 x at saka y, x and y. 40xy, ito yung middle terms, 40xy. So, check. Yan, no? 5x plus, tsaka si 4y, then, square natin siya. Yan. Ito na yung number 2, polynomial. Ito ay 36, ay perfect square. So, m, perfect square kasi 1. Kasi may 1 yan, m na lang, then square. Then, ito, 6, perfect square kasi then square, yung sign ay positive, m plus 6 agad, o yung blank plus 6. Yung middle terms, tama ba? So check natin to m plus 6, ito m plus itong 6, since square siya, square natin yan, natin to siya 2, saka m, so i-multiply kay m at saka kay 6. So, 2 times m, 2m, times 6 ay 12. M, ito na yung middle terms. So, tama yung middle terms. Example number 3. So, example natin number 3 ay, yung first term natin ay hindi siya perfect square. 5 siya. 36 ay perfect square. So, hindi natin pwede gawin yung ginawa natin sa example 1 and 2. So, ito, mag-trial and error tayo. So, 6 na blank ang sasagutin natin dito. So, trial and error. Therefore, si 5 wala na siyang factor kundi 1 and 5 lang. Si 36, ang factor ng 36 ay 2 and 18 o 2 and 18 at saka m6 at saka 1 and 36. Yan lang ang factor ni 36. 1 and 5 pa lang factor niya, 1 and 5. So, pag sinusulat na, gano'n na lang. Pero mas muna isulat, di ba na makita nyo? 1, cross multiply kasi ito Yan, cross multiplication. 1 times 2, so 2. 5 times 18, so 5 times 8, 40, carry 4, 5 times 1, 5, plus yung 90. So, 28 ito, malayo. So, baligtad natin, lagay natin ito sa taas. 2 sa taas, 18 sa ilalim. So, 1 times 18, so 18. 5 times 2 ay 10. So, ito, pag i-add natin, 28, so 28. So, yung sign niya, kasi negative to, ito naman positive, ito ay maging negative, so maging negative. Pag negative to negative, maging positive. Ang factor ng 36, ang kukunin natin ito. Negative tsaka negative. Tsaka then, 5 times 2, negative 10. 1 times 18, so negative 18. So, add natin siya, pero siya x. Pag add natin siya, negative 28x. Ito yung middle terms. So, tama natin yung middle terms. Therefore, masasagot natin yung blanco dito. Ang maging factor nito, ito 1 ay x na lang, x, then minus 2, then 5x, minus 18, yun ang factor niya. Therefore, yung blanco dito, si x minus 2, x minus 2, pero hindi ko dito, tanggalin yan to, yan, tsaka si 5x, minus 18. So, ito na yung answer. So, hindi natin pwede i-square kasi magkaiba sila. 2 ito, 18 yan. So, ito na yung answer natin sa blanco. So, example number 4. So, yung missing dito, tatlo. Perfect square, 1 at saka over 16. And last term ay perfect square pa din. Ito, so 1 over 4. Then m. I-square natin siya. M plus ito.
natin ay 2 at 3 square. 1, ito 1 at 4m, or alisin natin yung 1 na lang natin siya, m na lang. Understood na kasi pag 1, 4, yan plus, then 2 over 3, then square natin, square siya. So ito yung sagot na sa yung missing dito. So ang dito, m at 4, tsaka positive, at tsaka 2 over 3. Check natin, para lalabas ay 1/3 yung 1/3 m yung middle term. So itong 2 dito, i-multiply natin sa 1/4 or m na lang per 4, then multiply 2/3, 2 times m times 2, 4m, 4 times 3, 12 by 4. So 4 divide 4 ay 1m or m na lang, then 12 divide 4 ay 3. So lalabas ay 1/3 m. So ito yung middle term, so ito yung middle term. So check, ito yung answer natin. Number 5. So dito, 4 yung exponent, third and second. Hindi naman perfect sheet 20. Si 4 hindi rin perfect square. So ipapactor natin siya. O paano natin ipapactor to? Paano natin malaman kung ano yung greatest common factor, ano yung common factor dito? So mag-solve tayo. So 20 ng factor na 20. So 20. So 20 divide 2, start tayo kay 2, then ang sagot niya ay 10, and 10 divide 2 ay 5. Sila ay mga prime numbers. Pag mga prime numbers, wala na ibang factor kundi ang 1 at saka yung sarili nilang number. 60 divide 2 ay 30, and 30 divide 2 ay 15, and 15 divide 2 cannot be, so 3 na tayo. 15 divide 3 ay 5. So prime numbers na. Then kay 45. 45 divide 2, divide 3, divide 4, hindi pwede. So 5 tayo. 45 divide 5 ay 9. Then 9 divide 3, so ay 3. Mga prime numbers. Lahat ng kay 20, lahat kay 60, at kay 45. Yan. Gagano natin siya. Kasi dito ay 1, 1, 1 yan. So, lahat ng kay 20, mga prime numbers ni 20, 2, 2, and 5. So, saan si 2? Dito 2, kasi ditong 1, 2, lan yung 2, dalawa. So, i-square natin yan. Yan si 5, 3, 4, 5. Dito na si 5. Then, kay 60, lahat ng mga prime numbers ni 60, 2, 2, 3, and 5. So, ilan yung 2? Dalawa, i-square natin. Then, si 3, dito na si 3. Then, si 5, dito. Then, kay 45. 1, 3, 3, and 5. Saan si 3? Dito. Dalawa yung 3. Square natin. Then si 5. Anong box dito na puno? Dito yan. Yan. Yung box na puno, kundi si 5 lang. Ito lang. Dito wala na. Bakante niya. Pag ito, ibig sabihin, si 5 ay ang common factor. Si 1 at saka si 5. I-multiply lang natin yan. 1 times 5 ay 5 lang. Yung ito tinatawag GCF, greatest common factor, ay 5. So 5. So ang greatest common factor dito sa tatlo ay 5. So 5 factor natin siya. X square, kasama si X square. Then, lahat kay 20 dito. Ito si common factor si 5, di ba? Then 2 times 2, 4. I-multiply natin kay 4. Yan. Then X square, kasi 4 yan. X square times X, yung maging X to the 4th. Then, lahat kay 60, negative yan, no? So, negative. Lahat kay 60, 2, 6 times 2, 12. So, 12 is X square, zoom X. So, X cube yan. Then, plus, kay 45, 5. Yan is 45. Ito yung kinuha natin common factor 5. Then, 3 times 9. Lagay na ito, 9. 9. Wala nang X kasi andito ng X. Ito na yung factor niya. Then, check. Dito na pa siya natin perfect square. Perfect square. So, 2X. Yan. At saka, minus. Ito si 3. Yan. X square to. Then, ito madali na lang. Lahat ng square 2X to. X.
Tsaka sign, negative, tsaka C3, at x square natin. At saka yung 5x. So, dito natin lagay si 5x at yung yan, 5x, tsaka to. 5x squared, tsaka to. 2x minus, nawalan 3. Minus 3. Then square. Ito yung answer. So, ito natin ilagay sa, dito sa blanco. Ibig sabihin ito, dito sa labas, sa 5x squared. Then blanco, may bonus na tayo, may sagot na. Ito na yon 2x. Then ito na lang, negative, tsaka si 3. So, example pa. Madami ko na example. So, check natin kung kaya pa. 1 at saka si 9 ay perfect siya. So, square root ng 121 ay 1 a squared. Since positive yan, positive. 9 ay 3. And ito, common dito ay 2. So, 2. So, maging yung si 18, maging 9 na lang. Yung perfect square si 9. So, maging 3. Then 3, si t square yung maging t. Then plus yan, plus. Ito ay magiging 1 na lang. So, 1. Dito, perfect square si 4x square. So, maging 2x na lang. Then ito ay plus. Ito ay 16, maging 4. Bye. Kung bago ko pa lang sa channel ko, please subscribe and press the bell para lagi kitang updated pag may video kong bagong na-uploads. So, thank you. Bye-bye!